Let's visit Coco Fresh Tea and Juice Balibago branch. Ang ganda ng interior, aesthetic at masarap tumambay dito habang ine-enjoy natin ang mga drinks nila. Must try yung kanilang Panda Matcha Latte, Matcha Coffee with Pearl, Chocolate Fudge Pearl, and Passion Fruit flavors. Kayo, anong favorite na in-order nyo sa Coco? Comment nyo naman dyan para matry ko din next time. Noong nag-visit ako, meron pala silang Halloween special Coco and Chromie collaboration. Pwede nyo ma-avail ang kanilang cup sling at Chromie headband. Basta nag-purchase kayo ng mga products nila na Peach Cold, Peach Slush, and Peach Iced Tea. Available din pala sila sa Food Panda at GrabFood kung wala kayong time mag-visit sa branch nila. Open naman sila ng Monday to Sunday, 10 AM until 10 PM. Located dito sa Diamond Spring Hotel, Balibago, Angeles City, Pampanga. Search nyo lang yung Coco Fresh Tea and Juice Balibago sa Google Maps at nasa tapat lang mismo ng BPI Balibago. Kaya guys, kung na-miss nyo ang mga Coco Milk Tea, Fresh Tea and Juice, mag-visit na kayo dito sa kanilang Balibago branch.